Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Gusto mo ba magkaroon ng abs? Basic! Ako rin gusto ko rin. Kung gusto mo ng instant abs, kailangan mo lang naman ay 33 million pesos. Abs! Para sa abs, kalokohan. Yan ang ginawa ng isang Chinese content creator na si Andy Hao Tianan. Nagulat ang kanyang mga fans nang ipakita niya ang kanyang katawan sa social media. 20% kasi ng kanyang katawan ay tadtad ng hyaluronic acid shots. Ang hyaluronic acid ay naturally occurring substance sa Kaya mo yan, Mang. substance sa katawan ng tao na nakatutulong para ma-retain ang moisture. Pero ang hyaluronic acid shot sa katawan ng influencer ay commercially produced gel or filler na ginagamit sa cosmetic procedures para mapatambok. Uy, gusto ko yan. Ang petaka. Ang peklat. Peklat. Mapatambok ang skin at mawala ang fine lines. Kung kaya't ginawa ito ng influencer na si Andy, 40 doses of hyaluronic acid para magkaroon lang siya ng artificial 8-pack abs. At dahil dun, 5 buwan na nakaraan nang sumailalim siya sa cosmetic procedures at gumastos ng 33 million pesos. Ikaw, kabisyo, gusto mo rin bang magka-abs? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan. Abs Lahat tayo basic. gusto natin ng abs para makapambabae kayo. Ano naman? Bakit Siyempre, abs? pag may abs, pag physically fit, Ma-attract yung babae. Oo, diba? O, alam na alam ni Uncle. Sabi ng friend ko. Oo, pero artificial abs for 33 million, parang bagay, mayaman naman siguro siya. At kaya niya naman. Trabahuin na lang natin yan. Ayan. Hindi ko may pera, kung may shortcut ako, why not? Shortcut Diba? method sa kanya. Kasi may pera siya. Sa akin, kung may marami naman akong sobra, why not? Promise sa akin kung ano yung mapakakapagpasaya sa'yo at mabilis. Go. Mabilis Diba nga? na, na paraan. Diba? May pera. Pero kung wala kang pera, talagang Workout talaga. Workout ka. At saka, disiplina. Ito, Sa sa pagkain. Tapos exercise ka. Mambabae ka para Bakit? ma-exercise ka. Bakit Mas maraming babae, mas maraming stress, papayat ka, tapos ma-exercise ka, bembang ka ng bembang eh. Diba? Uy! Ayan, yung shortcut yung ginawa ng influencer na si Andy. Imagine naman, million yung Hyaluronic, gagastusin yun talaga mo. yung well, okay lang. Sa akin, Para mga yun sa mga under ano? eye fillers ako kasi lubog na yung Ah, kada clinic. Oo. Yun yung Tapos, ilalagay. yung mga laughter lines ko dito, yan, nasasaksakan na yun ng para mawala nga yung yes, finance. yung lubog. Pero sa kanya, mas marami yung nilagay kasi, Kasi pampabukol. talagang ginawa Yung lip fillers, parang, hyaluronic acid din yun. Oh, Yun. now we know. So, healthy siya. Okay naman siya. Kaso magastos na yung ginawa Magastos, niya. mayaman kasi yan siya. Aba, kaya ko yan. Let's Siyempre, kid ako eh. bakit di mo lagyan yung sa ano mo, yung embutido mo, di ba maliit? Para bumukol, tumambok din. Nilagyan ko na yung petroleum mga na kasi yung nag-inuman kami ng kumpare ko eh. Sabi niya, at least Ba't kayo wala may bayad. lumalabas blue? Bakit ganun? Ha? Ba't blue yung lumalabas? Blue-green. Don't you sweat it, baby, it's alright. You were dancing
kung wala ka talagang budget, kailangan mong trabahoin. Workout. Yes. Diba? Pero kung may konting, kung kaya naman ng budget na hindi naman ganun Meron pa yan kalaki. mura lang Pentel pen. Drawingan, di ba uso yun? Di ba uso yun sa mga pelikula, drawingan. Tsaka makeup. Oo, pwede makeup. yan. Yung cleavage nga na may makeup pa sa mga pageant para mag... Talaga? Oo, Hindi ako nakatingin dyan. Hindi ako ikakontour. nakatingin dyan. Kakontour yan siya. Para may shadow-shadow. Yes. Kaya pala medyo mapakla. Dinilaan pala. Pero of course, pang content naman niya. 'Di ba? Nung influencer kasi ang mostly ang kanyang content nga is about beauty and diba? fashion. So, talagang yun yung ginagawa niyang content sa kanyang buhay. Kaya kailangan niya rin pagandahin kung anong meron siya. 'Di ba? Kasi sa sa ex mo. Bakit? Ano nangyari ng ex na yan? Ha? Pidali yung si Direk Phil. Natutuwa na naman siya. Magpa-abs din daw si Direk Phil. Magpa-abs si Direk Phil. Hindi kahit walang abs si Direk Phil. Boses niya palang hinahabol na siya ng babae. Ay! Boses pa lang may abs na. Boses pa lang, masarap na. Lahat ng mga drivers natin, standby kayo ha. Sa mga katas ng nakalipas. Diba? Hi guys! Welcome to my vlog! Sabi ng influencer? Sabi ng driver. Uy! Nag-vlog na rin pala siya? Yung influencer. Yung driver? Oo, para maraming babaeng mag-chat sa kanya. Yan na naman yung influencer. Yung driver. Sumali sa Love Knows the Boundaries. Yung driver. Yung influencer. Ilan to? Sabi ng driver? Sabi ng influencer. Ilan ang alin? Babae. Tama na. Tama na. Anong tama na? Totoo yun, tama na. Ayaw mo na? Ayaw mo na sa kanya? Sa driver? Sa influencer? Oo, gusto ko. Ano nang gusto mo? Sige nga, anong gusto ng Tita Max? Taas ang kamay. Dali, ano nang Wala na eh. Naubos ko na yung mga gusto? industriya eh. No, hindi pa. Isa-isahin natin. Sa mga ano naman tayo, department. Apartment. Yung mga, ayaw mo ng DPWH yan. Mayaman yan. Ayoko yung mga. DPWH, ayaw mo ng mga, ano pa ba? Department store. Department store? Galaw. Ay, nako. Ano pa? Sige Wag na. Ayaw mo Pakanta na. na lang tayo. Si Golden na lang. Si Golden. Yan. Golden Retriever. Grabe talaga, guys. Mamaya magre-recap tayo. Oo. Abangan nyo kami mamaya, ha? Hanggang Dyan mas pa tayo, mga kabisyo. sa Green GSM, magkita-kits tayo dyan, mga Kita-kits po drivers ng tayo. Green GSM. Magpalista rin kayo para manala kayo ng cash prize na 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundaries. Yan, may cash prize kami para sa inyo, ha? Hindi lang taga Green GSM, of course, mga Grab, Lahat ng driver na taxi. babaero. Hindi nga sila babaero. Para magbago ka na. Hindi nga sila magbago. Ay! Sige! Ay! Galaw. Kaya prepare katutog sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!